Iminungkahi naman po ng isang mambabatas sa La Union ang pagtatatag ng Lupon o Development Body na tututok po sa progreso ng Poro Point, San Fernando City Seaport and Airport. Tinukoy po sa naging desisyon po ang agarang pangangailangan ng progreso sa naturang daungan. Suwestyon ng pamumunuan ng gobernador ang naturang bubuin na development body habang nakatakda pang tukuyin ang itatalagang vice chair sa mga susunod na committee hearing. Layunin umano nito na makipag-ugnayan ang gobernador sa mga pambansang ahensya at Bases Conservation and Development Authority at iba pang para sa pag-unlad ng pasilidad. Base na rin ito umano sa naging patnubay ni PBBM sa kanyang huling pagbisita sa lalawigan. Kaugnay nito, nais pang malaman at mapakinabangan ang pangkahalatang kakayahan o potensyal ng Poro Point, San Fernando City dahil sa nakaangat nitong lokasyon upang maging seaport and airport ng Hilagang Luzon. IFM News. IFM News. IFM.